Take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground. Hold my... Wala ang aming camera kasi kailangan ko pa ipaayos. But Alison Burgers. today is Monday and Alison we are Burgers. going to... Where are we going? Alison Burgers. Alison Burgers. Ano kami guys? Pasukat ng Alison uniform Burgers. ng mga bata kaya sama sila. Nandun si Kuya Jaden. Where is Kuya Jaden? Ayan, si Kuya Alison Jaden. Burgers. Max. Phone vlog Ladis, muna kasi wash walang and camera. Hindi nga namin natapos yung vlog sa Jensen kasi hindi. Wala talaga ang camera. Mahulog na talaga yung screen niya guys. So, hindi na lang ako nag-vlog doon. And ayan, ang duday, ang cute. Kamyaw-myaw. Ladis Ay, washroom. kamyaw-myaw. Ang suot ng duday ko. Ay, tapos ang hair din ang meow. Are you a pusa? Salaman papit ko. Hindi na ni-drive. Nakaligo na kami. Nakapang gym kami ni Dada kasi after nito, uwi namin sila tapos punta kaming gym. Namiss niyo daw mag-exercise. Ay, joke. Ay, nako. Exercise. Exercise. Show me. Exorcist. Mama. That's how you exercise, Clark. No. Is it heavy, The Clark? face, the face. Uy, away na naman tatlo, oh. Dili. This. This one. This was. Mama, nagpapit. Papit wali. Papit, wowie, oh. Oo, sit down, sit down. Ladis washroom. Ah. Ay, ang butoy talaga, hindi makakalimutan. Wow. Kita doon siya sa hi guys. Hello, hi guys. Hello. Hama na? Hama na? Oh. Okay. Pwede yung pang aircon magbahan niya. Papit daddy. Nope. Papit at daddy. His daddy's papit. Sit down, sit down. 4. Papit daddy. Hi guys. Hey guys, ito na kami guys. Kaya lang hinintay muna namin mag-drop kasi yes. Kiss me, kiss me. Ah. Kiss daddy face mask. Hintay pa namin, may klase pa kasi siya. Teacher pala siya. Mimay kayo ba? Mauna sana kami sa Starbird kaya lang. Andun lang yung Starbird, close pa kasi sila. Dagan lagi sila ni dagan. One pa daw dad. So after ani, ato silang ulit. Tapos kita na lang unya sa PE. May panagdira kag sinukatan si Ida guys. Tsaka si Kuya Jaden din meron na pero hindi pa namin dala yung polo kasi tatlo yung in order namin. And then isa lang yung Guys, look, a birdie. Are you okay? Balik na kami ng house. Uwi na namin ito sila, mag-lunch pa sila. Tapos kami ni Dada, diretso na kaming gym. Mag-away na naman. Away na naman. No makeup. Bye mama. Bye mama. Bye-bye. Bye-bye ko sa chinilas, love. Bars lang ang ating car. Sumapagtas tayo.
sabi, another vlog na ito ha. Continue ko lang yung kahapon na vlog. Wait, labas lang tayo kasi nahintay si ate. Oop. Init kayo. Bye! Hello, oy, anak ay. Bye, princess! Bye, Ada! I love you! I love you! Oh, one more. Kalimutan ko magpag-gas. Nandito na ako, guys. Nandito na ako. Kalimutan ko magpag-gas. Nasa sakyan. One bar na lang talaga siya. Anyway, let's go. Unahin muna natin to and then hanap tayo ng Shell. Tapos punta tayong safe muna. I'm using my camera now. And pabalik na ako sa car. Dito na ako actually. Hanapin ko lang yung aking susi. Ito. I'm so happy guys. Napaayos ko na yung camera. Ito lang talaga yung main reason na napunta ako ng Victoria Plaza. Kasi maraming na cellphone repair dito compare sa ibang malls. And ang init. And ano, ang tawag dito. And ayun, napaayos ko na siya. Napalagyan siya ng screw. Basta guys, screw lang talaga yung nawala sa kanya. And then, okay na siya ngayon. So, punta akong Save More. There you go guys. Baka makalimutan ko na naman. Ito talaga siya. Ito lang yung mga nagkulang oh. Ito. Tapos dun sa loob, ayan, yung mga yan. Nagsitanggalan yan sila na hindi ko alam ano nangyari. Pero ayan, okay na siya ngayon. Ayan. Dati kasi ito na lang talaga yung nag-hold. O, ay natatakot akong gamitin yung camera kasi baka ito yung maputol. And then wala na. Sira na yung display pag ganun. So, ayan. Tiniis ko mo lang vlog dun sa Jensen. But ayan. Okay na siya ngayon. Finally. So, let's go! Show na tayo guys. This muna tayo. That's zero, ma'am. Ma'am, sa amin na to, ma'am. Sige, please. Tawag sa likid, ma'am. Siko lang. Salamin lang. Dito lang siya, mama. Dito mga pitik, ma'am. Sige lang. Okay. Paella. Paella. Easy to open. Ay, paella. Quality. Paella. Dito na ako sa taas ng Save More, guys. Hanap ako ng chinelas for Clark. Saan ba ang bata dito? Ito na lang, ganito na lang siguro, oh. Saan pa ba? Ikot muna ako, baka meron pang mas maliit. Balik na ako dito sa sasakyan and nabili ko naman lahat. Wait lang. Nabili ko lahat except lang talaga sa uniform. So, tomorrow after namin mag-gym ni Dada, ano tayo? Hanap tayong uniform. Lagay ko lang.
dira. Ayan, ang aking mga pinamili, guys. Wow. And wow daw. Ano yan? Duha lang. Anong duha lang? Ang isa lang ako Hey, unsa ni? Oh, sige na, dalhin doon, dali. Patabang kay Ate Labi. Ay, si Ate Bibi, asa? Ang ready. Call pa more. Maya na. Excuse me, sa. Gusto ko be ready. So, yung mga napamili ko sa Save More, guys, mag-haul tayo ng very, very slight. Madali ang haul. Kasi init. Wala kang slipper. Slipper ko. Wala ko sa slipper. Kuya Clark, here's your slipper, oh. Ito yung binili kong slipper kay Clark. I don't know, yung kasya sa kanya. Try mo daw. Yung kasya sa'yo. Tapos, bumili akong dalawang equal. Ayan. Sugar ito, guys, na 0 calorie. Bumili din akong yogurt na non-fat, guys. 4. Ito, 2, 3, 4. Ang binili ko kasi gamit namin yan talaga everyday. And binilhan ko si ate ng coffee kasi dalawa na lang talaga yung coffee nila. And then, Saturday pa yung grocery namin na schedule. So, bumili lang ako ng konti. And, bumili din ako ng Century Tuna. 3 original, tapos isang spicy. Then, bumili ako mozzarella kasi naiwan ko sa Jensen. Dinala ko siya. Naiwan ko doon. Tomato. 2 lansones. Ayan, 2 lansones. Kasi wala akong mahanap na lansones sa kanto. Bumili din ako ng isa lang Yakult, guys. Kasi, pang ano lang. Pang kids. And chicken wings. And lastly, is itong marinated na bangus. Favorite namin itong marinated na bangus. So, bumili ako prutas, guys. Ito, 2 pinya. Yung isa is yung hinog na talaga. Tapos, yung isa naman is ayan, parang hindi pa totally hinog para hindi sila sabay masira. Pero, ano, hindi rin kasi lahat yung kakainin eh. And then, bumili din ako ng banana kasi wala kaming prutas talaga. Wala kaming prutas dito. Apple lang pala. Meron. Ayan, banana. Medyo may pagka-green pa para hindi agad masira. And then, bumili ako ng 3 mangga. Ayan, 3 mangga. Kasi favorite ni Ada yung mangga, guys. Favorite ni Ada yung mangga. And papaya. Bumili akong papaya. 2 papaya. Wow, ang yellow ha. Ang yellow. Ayan. Hello, guys. Hello, Ida. Hello. Baliktad yung salina. Yeah, oh. Hello, guys. Nagungang embok. Ayun, binigyan na naman tayo natin ng mga natupi niya. Kailangan natin i-arrange. Ayusin mo damit mo, kuya ba? Yun dito. Our love. Hi, guys. Hi, guys. Ay, guys. Nalata ba sa boses ko, guys? Nasakit ako, guys. Wrong word lang. Ugdiri. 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 I have fever, guys. Oh, init na naman daw siya, guys. Sabi niya, init na naman ako, Wrong mama. word naman eh. Wow, man itong French ko. Mapiyat sa inik. Para sa init. Kawawa ang boses ba, diba? Hi, guys. Ay, wrong. Tama or mali? Ay, wrong. Thank you for watching. So, guys, wala sila naligo. Kay, ipangtugnaw ilang ito. Umulan kasi. Saglit naman ang ulan. Ito, uwi, oh. Yes. Mama, manligo ko sa uyan. Walang guy. Ayaw lang mo ikaliputan, guy. Ayan na. Mama, laging Saan? Naglarda. Gusto kong talako. Ang daw ko. Napatay. Basin mo ako. Naglag. Wala ko nalag. Kaya katanda ko na. Nagdulat ang Edwards. Nag-1v1v1. Unya nag-spawn kag 101 clone. Diba nag-spawn kag 1 clone tayo 100? 100. Pero wala ilag dayon. Stop! Lagyan nyo doon ang mga damit na hindi na ginagamit. Tapos Let me ibenta open. natin. Let me open. Let me open. Let me open. What's that? Big box.
Let me open now. Let me open now. Tanggalin, alis dyan. Alis. Ayun. Stop. Tulod. Tulod ka. Ay, naku, stop. Pakisabi ni Ate Be yung tape, yung tape. Ay, tulod ko. Sabi niya, Dela, yung tape. Yung malaking tape. Para pang Ay, tulod ko. Lukan. Ayan, meron kaming gorilla na tape, guys. Yung bumili natin. Para mas matibay. Yan, i-deliver ang bata. Pick! Kabo! Where's Ada? Oh no. Where's Ada? Tada! It's now 10:08, guys. And late sila nakatulog kasi sobrang tagal ko natapos mga ginagawa ko. Kasi na-ready ko muna lahat. And itong baby namin is wala pa. Lahi nga title tong kahon tomorrow. Ang title sa to ang house. Atong balay jud. Atong lote. Anyway, ang kulit ni Kuya, oy. In-interrupt niya ang aking sinasabi. Ay, uy, mag-ocho. And ano guys, yung aming baby girl is, makulit Kuya din. Sick siya guys. Nag-fever na naman. Kakainom lang ng gamot. Ayun doon. Medyo matamlay ang aming duday. Tamlay siya. Kawawa man yan. Uy. Say, fever, go away! And ang aming Kuya Clark. Nanghugas ng lubos. Hey guys. Nanghugas. Nakita. Oh my God, nakita yung lubos. Batay, makita sa mga viewers. Hindi na ako. Clark, basa. Imong tiil. Tawa. Hindi na ako nag-vlog kanina guys sa mga ginawa ko kasi Nalibang. asa mo lakaw? Instead. Wala pa mo daw si ma'am. Lagi yung squishy yung mundo. Okay, pero wait lang, mag-pray man tayo muna. Okay, wait lang, lapit lang. Bastos, Clark. Ang lalay ng daday namin. Alit. Kuya Clark, please stop jumping. Mag-vlog na mag-pray. Awa. Pero walay mo tiyong. Very matamlay ang dunday ko. Awa masyado ay. Ay, ang kulit nito oh. Ito oh. Ang kulit. Sige, jump. Oh, ayan oh. Sige. Parang frog din siya. Anyway, hindi ko na binlag yung mga ginawa ko kanina guys. Kasi yun naman lang din yung usual kong ginagawa. Gigit ni mo! Kapag may mga tinupi si ate. Away na naman yan sila. Anyway, sige na guys, matulog na kami guys. Patulog din na sila. Hinihintay pa ata ako ni Dada. Na-expect niya pa ako doon sa kanyang office. So, puntahin ko siya kapag tulog na itong mga batang to. Ayan. Good night everyone. Thank you so much for watching. See you soon. Opo, doon na. Bye guys. Bye guys. Is that how you say goodbye? Goodbye! How about you, Kuya? Baba! Bye guys. Dodo.